Hi! Good morning, hinaguan. Naghahakot na sila ng mga additional na mga materyales para dun sa ginagawang A-house. Si Foreman is here. So good morning to everyone. Good mornings. Good morning to everyone. So, hi to Ate Adeline! Congratulations to your awards and sa dami ng iyong mga achievements. So happy. And you really look so fresh. Kakainggit. Sana all. Romel Juan. Jessa Dicamo. Ate Adeline, question. Hi, Naning Remulia, Abigail. Yam Kadidera, good morning. Ate Adeline, kasi may mga kumakalit ng mga memes. I don't know kung totoo. Pero syempre kasi it's Canada. Pero wala na, gusto ko lang i-verify. Free daw ang open visa na daw ang Canada. Is that true? Vivian Evangelio, Lisol, Alesna, Maisel. Hello, good morning. Good morning to everyone. Oh, thank you, Maisel. Hazel pa ako. Sa taas, ma. 50. Arlene Olayan. Natty Jane, good morning. Sinchen. Faith. Gemma Balington. Arlene Olayan. Oh, okay ka na? Nakakagalaw na ulit? Baka kulang sa release. Kulang sa unat. Ha? Lalo mabaldado yan. Lenly Areza at ang napakaraming hugot. Oo, na ayaw i-chika sa akin kung bakit. Judy Ganda is watching. Jean Rosemary Factor na Marilyn, hello sa inyo. Oo. Brenda Alcain, hello. Good morning. JJ Panapanaan. Aremus Emma. Michelle Benluan. Wala pa kayo naman. Very soon siguro. Let's just wait and see. Hindi ko ba machichismis sa inyo ng buo. Pero I have a video blog with Gwen. So abangan ninyo. Hi to Tita Myrna, to my tita. One of my gorgeous tita. Ay, dalak daw. Ano na? Kamusta ka na, Day? Kamusta mga moms natin who's watching right now? See you very soon to my Tita Myrna and to all my relatives there in Pangasinan. Flying kiss is good, Ate Judy Ganda. Risa Tingson. Uy, baka may mga ads na tayo dyan sa baba. So, yung 150 viewers natin ngayon, wag muna kayong aalis. Hintayin nyo may lumabas na mga ads. At least mga 10 ads bago nyo ako iwan, okay? Shoutout sa mga taga Northern Samar. Hello. Yes. Correct, Marilyn. Vicky Abelong from Bantayan Island, Cebu. Hello. Nathan Tolosa is also watching. Michelle Benluan. Andito na si kasi namalengke si Inday Katok, kasama niya si Amanda. Irene Gumahad. Naku, hindi mo na ako kinakausap ha, Ate Aida ha. And of course, to my ate from Japan, Alvi Agres Corton, kamusta? Okay ka naman na ba? Ang mga hugot, okay na. Jackie Matandak, to Ninita Kahilig, kung yun ako tawagin madam. Bernadette Desolok, maayong buntag. Thank you, Tita Mira. See you very soon. Yes. Ate LV, good morning. Susan Mecca. Tita Teresa Babanha, sa mga Babanha clan. Family dyan sa may Antique. Hello sa inyo. Magandang umaga dyan sa inyo. Shoutout sa inyo, ha? Tita Teresa, baka kailanganin mo ako this coming October, the election. Ay, pak. Ang pinakamayaman sa Ha? Sitaw? Kakain ka? Aw. Ayan naman, nakikita sana ng mga fish and sitaw. Chris Carey, Sakura Asotap, good morning. Elizabeth Bautista. Tuloy ang buhay, whatever happens. See? Smile, keep on smiling. Fiyu, hi, good morning.
Yan. So, syempre, meron na naman tayo, Kuya Fegalbis. Ito nga, may chismis ako sa inyo. Today is Friday and meron na tayong mga turista na naliligo ngayon sa ilog. Eh, nakakatuwa lang kasi malakas na rin ang tindahan ni Mama Sita. Yun. Sa pagbalik ko, uwi ako na Manila this coming 19 kasi we will be having our parade. I don't know kung matutuloy kami, makakasama kami kasi meron kaming parada rito. And 19 uwi ako Manila. Then from Manila, dala ko na yung mga paninda ko. So hopefully, makadagdag din siya para may extra paninda and income dito sa farm. Galing ng palengke si Amanda at saka si Inday Katok. Edita Suarez from Antipolo. Hi! Shoutout sa lahat ng mga kababayan at mga ko dyan sa Antipolo. Kapitbahay. Big shoutout sa inyo guys. Maribik de la Torre, good morning din sa iyo. Hello. Mumay is here and I think na siya, buntis na pala siya. Kasi meron siyang naka-loving nung nakaraang araw. Mukhang magiging lola na naman si Brenda. Ayan. At mamaya abangan nyo ako kasi meron akong client dito sa malapit lang dito. So meron akong aayusan at parang Filipiniana yung motif ng peg niya. So let's wait and see kung ano magiging peg niya. Kung ano magiging ayos natin sa kanya. Yes. Bilma Bongay, good morning din. 200 na kayo ha. Yung 200 na yun, huwag mo na kayo alis. Mag-stay muna kayo rito at least 10 to 15 minutes. Huwag niyo muna akong iwan ha. Dominga Manlapas ng Mandaluyong City para sa Brand Junior Creation Supporters. Hi Dominga Manlapas. Ay, June na nga pala ngayon no. Malapit na ang kapistahan ng Addition Hills. Oo. I don't know kung kukunin nila ako. Cambal de la Cruz. Hindi kita iyo manonood, bahala, wala akong ibigay ng star. Hazel pa ako. Thank you, I love you. Thank you. Yun naman yun din naman gusto ko. Aina de Guzman, thank you. Magandang umaga po sa inyong lahat. Rosalinda Medina. Kasi the more na nakikita ni Meta na marami nag-i-stay here live at marami nanonood, the more na mas nagbibigay siya nagbibigay ng ads. Marami na ba tayong ads? Sana all, diba? Buti pa yung pusa. Mini Barbacena. Erbite Daisy Joy. Sige ko, tatlo na aabangan ka namin ha. Maayong buntag, Maribik Baldo, Tepase. Maganda ka mag-ayos, ba't hindi ka magtayo ng isang par or salon? Naning Remulla, ayoko kasi makita yung, okay na yung freelance. Ayoko yung, mabuti na yung freelance, pero kasi kung magtatayo ako ng ganun. We have Samara, we have Jean Mary, we have Trisha here, so I guess okay na ako sa ganito. Shout out sa love you all, sa ingat, God bless you. Wilma Sandigan, thank you for you. Marami ng asma. Yes, Arlene Olayan, salamat. I love you so much. Thank you talaga sa inyo lahat. Alam mo, it's really a big help, hindi lang for myself. I know some of you ay natutuwa din at nabibigyan namin ng pampakalma, nabibigyan namin ng maliit na kasiyahan kapag nakakausap namin kayo o nakakausap nyo kami at ganon din kami sa inyo. And thank you for staying. Thank you talaga. And thank you for not skipping the ads. Mira Garcines, good morning. I am proud to be one of the SC supporters because you have good heart and soul. Oh, thank you. Cassie Obarb. Factoran Marilyn, thank you. SM Fashion, Taray, Asal Masaliban. Arthur, kamusta na, Papa Arthur? Sa'yo mas good po. Susan Bonifacio, Jackie Matandak, salamat. Thank you for you. Mama ITV, pumasok na ba yung crush kung si Argel? Chari Amulo, kanina pa, bago mag-8, umalis na siya. Yam, hindi ko alam. I really don't know about his plan. Muna ang ganda mo magsalita. Edita Suarez. Thank you. Nati Jane, hello. Mary Jane Cruz. Ano siya? Inoperan si Jean Bulag sa appendicitis. Appendix? Ganun. LB Agres. Yes, ma'am. You're my number in all S. Anong number yan? You're welcome, Cambal de la Cruz. As long as I can
read it, babasahin naman po natin. Thank you, Mary Jane. Ay, ma'am, ano yan? May umuungal na naman. Di talaga ako nagpasaad. Katatlo na salamat. Jengski Labrador, thank you sa pag-love. Yan. Presi, ano na, kamusta? Sinong Presi to? Hi, Ma'am Shiji, habang naglalaba. Rachel Ada, oh. Sige lang, maglaba ka lang siya na maglaba. Gusot-gusot. Ano ka ba, washing or manual? Mag-prohibition party tayo again dito sa Sino this year sa August. Last year, andun din kayong lahat. Chris Carey, saan yan? Saan yan, Chris Carey? Evelyn Husay. Ate Alma Campos, ano na? Kamusta ka na? Kailan mo kulit kakausapin? LB, Ate LB, siguro because of my age, tsaka alam mo naman, marami na pagdaanan, di ba? Christian Kausing, nice face and very nice ang love. Ako may pagkamaldita rin in moody ako, sa totoo lang. Factoran Marilyn. Parang laging ana-ana, laging umuungol lang media. Lifestyle District yan sa CDO. Ay, hindi ako nakasama nun sa Lifestyle District. Nening Balangkit. Bunch Anak, hello. Shoutout sa inyo dyan sa mga nasa Japan, ha. Shoutout kay Kapitana Baby Salen ng Barangay San Isidro, Antipolo City, Edita Suarez. Hi po, Kapitana, baka kailanganin mo naman ako, ha, mag-perform sa inyong lugar, sa inyong barangay. So, pwede natin kontakin si Brenda kung gusto niyo sila ma-invite, ha. Mura lang, negotiable tayo. Jane Hayag, hello. Thank you, Bunch Anak. I love you, ha. Pelarian Joyce. O naman, pwede naman po. Please support my reels ka, Mamshi. Dupers Sue. Ayan. Puntahan nyo rin po si Dupers Sue. Panoorin nyo yan. Don't skip the ads. I love you, Jane Hayag. Thank you, thank you. Ang ganda mo talaga pag naka-makeup ko, girl. Nagkatala ng beauty mo. So, paano ngayon? Wala akong makeup. I don't have anything in my face. Yung vlog mo, not pa baby, not pa suat maoy. Meron sense of humor lang. Oh, I love you. May kumakanta sa taas, ang babae sa bintana. I love you, thank you. Sheila Paiste. Thank you, Ate Bunch Anak. Taray siya. Diba, ganyan siya. Sa Francisville, malapit kayo sa ano. Diyan sa nanay-nanayan ko, basta malapit dyan, Francisville din siya. Sa kabilang side yun ng subdivision papasok. I'm from Barangay Santa Cruz. Sheila Paiste, Pipi. Starlina Diamante, Ohio. Julina Madgan, ma'am, get to make. Balingasag, uwi ako next week. Tamang-tama, Pilar yung Joyce. Dali, uwi rin ako. Love, love. Gusto ko sinatala ng mukha walang makeup. Yun din daw gusto niya, charat. Jane, maganda talaga yan si Amanda. Sheila Paiste, shoutout daw. Rosemary Formation. Ayan. Oh, hi! Good morning to my Mama Jerry. Thank you to 100 stars. Tama-tama, hindi pa ako nag-almusal. So, meron na akong almusal. Ano ang ginamos kasi? Ang sarap ng kain ni Brenda. Yung parang, siya, bagong isda sa Tagalog. Good morning, Sabina Hawkins. Gusto ko yung kilo mo kapag naka-ayos ko. Sobrang ganda. From Las Vegas, Nevada. Thank you, Mama, sa set na gan. Pasensya na, kanina pa ako gising, nag-i-stroll lang ako and inaayos ko lang ibang video na i-upload ko sa YouTube ko. And guys, please, watch niyo yung sa YouTube channel ko. I uploaded a video vlog with Amanda. Nag-backgrade ako sa kanya. Yan. Ate LV, ha? Alam mo, papuri is good but I need stars. Charot. Teresa Duran, James Labrador. Thank you, Ate Suset na gali. Nakatasama na entertainer siya kahit di nakapagsalita. Ano siya? She's trying to communicate more harder sa lahat. No? Kasi hindi naman din lahat is kayang ma-interpret yung sinasabi niya. I love Pangasinan. Yes, Susan Richardson. I'm from Pangasinan, from Mangaldan. My mama is from Mangaldan, my papa is from Labrador. So,
growing up talaga, laki ako sa lolo't lola ko. Talagang bagoong alamang na ginisa, bagoong isda, no, na nakakasama sa food namin, sa pagkain namin. Kaya, ang sarap. Emma Gardon, good morning din po sa inyo. Yes. Ay, ano ba yun? Langgam. Sa mga naglilinis, naglalaba, sa mga matutulog pa lang, good morning yun sa inyo. To my Mama Jerry, di ba sabi ko naman sa'yo, kapag everything is okay na, I will let you personally, ay hindi naman personally, meet him. Pag-confirm na, syempre hindi pa tayo confirm. Binuro, yes, kumakain din ako ng binuro. Ang binuro naman, ay meron yan, sikat yan sa Pampanga. May grandma is from Barbarangay. Ano, sampu yun, Susan Richardson. Wala akong inaayawan na pagkain. I mean, wag lang sana yung mga exotic food. Depende. Oo, sobrang sweet talaga ni Amanda sa mama niya. What's up, Ma'am Shiji? Shoutout kay Rose Marabilia. Yes, don't skip the ads sa amin. Mga ads tayo. Charmaine Polino, Neha Tungala. Who else? Marie Domingo. Maganda ka talaga, Ma'am Shiji. Kamukha mo yung comedian yung kasama ni Coloque sa vlog. I love you. Damarigato sa set na gali. Good morning. Ano to? Korean character eh. Jane Hayag, salamat for not skipping the ads. Yan importante. Yun lang hiling ko. Yun yung request ko. Sana huwag niyo skip yung mga ads natin. So si Baby Beans is nagpapakain na ng mga manok, ng pato. That's his assignment. Ayun yung task niya talaga. Sige, Ate LB. Thank you, baligya ni Dobby. Santa Barbara. It's from, no, Santa Barbara is ano lang, katabi lang namin niya. Actually, may daan kami sa Santa Barbara, sa Guam. Sa Guam, pag tagos mong ganon, Mapandan na, tas yung barangay na namin. Thank you. Hi, Ma'am Therese Weneth. Wala ka lino. Na ako, pimples. Yuli din na dito din na. Ilang ang ibo yan? Ano yun? Manibutang. Asaw ba? Asa? Oh. Butang kay. Susan Vero, good morning. Pato kay. Bubusog pato ba? Opo, Parochay Deloy, correct, BC. Elisa Dalmonte, ha? Oh. 2 kilo? 5. Ha? Tarong ba? Dua, uy. Ay, 5. Baligyan ni Dobby, PM mo lang ako. Tina Torbs, good morning. Annalisa, hindi ko pa sure kung ano, pero ako kasi mamaya may make-upan ako ng lunch. Olanita Gomez, good morning. Maganda ka, mukha kang babae, sabi ng miso ko, pati katawa mo. Ha? Ang laki na nga, ang laki ko na nga, oh. Marami mag-score ka, Amanda, paayos ba na diba, mag-watch ng live or interview. Oh. Well, meron naman, pero syempre, let's see what will happen next. Jessa Balyad, love, thank you. Diyan na si brother Shane Bardahe. Opo, kanina lang sila dumating. Bernabe Unson, good morning din. Jane Hayag, kamusta kami ng bago ko? Well, technically, hindi pa naman kami. Wala pang, alam mo yun, yung formality na kami na or whatsoever. Well, mag-chismis agad. So, yun. We're still getting to know each other and we're still getting to know each other and ano ba? Mas gusto ko pa yung mas deeper. Sana para mas makilala isa't isa. Diba? Ayoko yung basta pumasok at tapos
magkakasakitan lang din kayo, madidisappoint lang. But then, again, kung sure na rin naman na, don't worry, ihaharap ko siya mismo sa inyo sa camera. Kapag alam kong kami na, legally and formally. Legally, kasi, syempre, gusto ko rin naman alam ng family niyo. Arlene Rojas, good morning. Bernabe Unson, Nas Grillers, Teres Wenet, thank you. Ano? No? ID picture? Magpapapicture siya. ID? Bakit kita yung bra mo? Dapat nagsando ka sa loob. Sa loob, nagdamit ka. Damit. Sige na. Sko? Ingat ka. Bye. Punta siya dyan bukas, ma'am. Hindi pa. Baka it's either ako or siya next week. Kailan ka punta dito sa Malay-Malay di Just Ethel. My God. Ninenervous ako. Magpapapicture daw. ID picture. Alam mo, kinakabahan ako sa mga tanong na ganyan. Hindi ko pa sure. Thank you, Susan Richardson. Mamaya ako mag-reply sa'yo, Baligya, nag-PM siya. Charot. Oo nga, Mama J. Don't worry. Isa ka sa mauuna talaga makaya. Basta gusto ko. You're my mom, remember? You're my very good mom. Miriam Vargas, good morning. Amalia Achas. Jeline Sampane. Arthur Chavez, yes. Sheila Holiday! Love, love, love. Thank you, Ate Sheila. Ayan siya. Diba? Madam. Mamaya ako mag-reply, Baligyan ni Dovie. May mga gusto mag-supply sa'yo dito ng mga frozen product from Cebu. Sabi ko mamaya tayo mag-usap. Ako makipag-negotiate. Alcora, Libertad. Okay, taga malay-balay po ako. Wait, kalma lang. Kasi gusto niya, it's either siya na yung pumunta rito bukas. Sabi ko, no, kailangan ko munang na-secure lahat na everything is okay. Hamlet Sakam from Texas. Good evening dyan sa inyo sa US. Rose Simple Vlog. Hi to a simple girl. Mama Jerry, don't worry. As I promised, gaya ng pinangako ko, gaya ng sinabi ko sa iyo, I will also find a prince for you. Ay! Linrail Atoy from Cebu. Ano natin Linrail? Tinom sa atin Linrail, alam mo, yung kanyang anak, grabe, napakagwapo. And I know, napakabait din na bata because napalaki siya ng kanyang mom. Grabe yung relationship nila. So happy for them. Kailan Mama J, kukulangin yung budget ko sa date namin. Donovan Leon, Mama J, i-Gcash mo na lang para ma-budget ko yung pagkikita namin. Erlen Repol, kilig naman. Yeah, masaya naman. Actually, nasa school na siya ngayon. Tapos, sana kita tayo dito malay-bali pag makapunta ka dito. Huwag na ako kalbuhin naman, taas na nga ng noo ko. Juliet Calamohoy. Ay, that's Ate Sheila Holiday naman. It makes me feel holiday when I saw a star. Saw a star. Thank you, I love you. Kasi I really don't know anong standard ni Mama Jerry regarding sa relationship, but then I know na you deserve a better man, a best man for you, diba? Thank you, Jane Hayek, for not skipping the ads. I love you.
Jocelyn Kadut, good morning din. Mama Jerry, hayaan mo yung brother ko. Wala naman ang ano yun. Ayoko rin naman siyang i-push. Diba? Kung minsan, tsaka ano eh, responsible pa siya, sa madaling sabi. Responsible pa siya, parang ganun. So, ayoko siyang ibigay sa'yo na siya pa yung maging dahilan para maputol yung umbilical cord nating dalawa bilang mag-ina. Oh, thank you, Mariam Baum. Batet Gomez. Alcora, okay. Opo. Pupunta talaga ako dyan. Pupunta po talaga ako. Pero baka hindi pa ngayon. Sana kayo na gusto niya. Kaya lang, syempre, mahirap na. Ayoko naman po na, ayoko yung parang, basta. Tsaka mas gusto ko pa siyang makilala. Gusto ko pa malaman yung ibang ugali niya. Kasi ayoko yung magiging kapis mag-aaway kami. Tapos, hindi lang ako yung madidisappoint. Baka pati kayo madisappoint. Thank you, Mama J! For another 400. I love you. Sabi ko sa'yo, Gcash mo na lang para makapunta na ako tomorrow Very sad. MRC Pongers Club. Why naman? Mga pag-ibig pa rin siya Diloy. May mga chismis kayo naririnig Well, ayun nga. Sabi ko, ay ma! Hindi ko pa pala bayad yung linis, no? Pila, natag mo? Yan. Sino ba yun? Bunch on. Are you also interested with him? Pupunta ako sa bukas. So, gusto ko, ay, ano ba? Oo nga pala, bukas wala siyang klase. Actually, gusto niya nga, Mama Jerry, Ate Bunch, Ate Bunch, actually, gusto niya pumunta dito tomorrow. Sabi ko, ayoko. Gusto, kung pupunta ka man dito, gusto ko ako muna yung pumunta dyan. Hindi para hindi para doon magstay, kundi to meet his dad. And yung kuya, yung kuya niya kasi nasa abroad yata. To meet his dad. Kasi ayoko rin naman yung basta-basta susuong sa relasyon. Baka mamaya, alam mo yun, papasama pa, imbis na maging okay, di ba? So, I want everything to be, again, legally and formally. Mary Jane Navidad. Uy, may mga ads ba? Huwag nyo i-skip ha. Rene Arebias ng Abu Dhabi, hello. Mary Grace Baldonado. So, yun lang. Sana siya naman. Though, okay naman siya. Last night, tumawag siya. And, ayun. As usual. Uy, Mama J, grabe. Ay, sandali. Ako, baka iba yan ha. Baka hindi siya yan ha. Correct, Tahara. Meron na po. Yay, thank you. Oh, I love you, Papa Arthur. Mary Jean Navidad, salamat. Dean Bea, andyan na siya. Oh, dami at. Daming aslin rin ito. Thank you, I love you. Kaya nga, the more na nag-i-stay kayo, kunyari, yung 100 o yung 200 na nanonood nyo, tapos nag-i-stay siya for long minutes, for 10 minutes, for 20 minutes, the more na mas dire-diretso po yung pasok ng ads. Hoping for your happiness. Thank you. Domarigato. Jocelyn Luguban. So, iyon. Ano, punta na ba ako, Mama? Mama J. Kasi, papaisip tuloy ako. Kasi gusto niya pumunta, sabi ko nga wag muna. Ngayon ko ako na may pupunta. Okay lang din naman. Din Bea. Promise, pag nagpunta ako doon, hindi, kagabi parang mga 11 yata yun, o bago mag-11, tumawag na siya.
Sabi niya kasi matutulog na siya. So, yun. Video call kami. Analisa na do mo, no? Syempre, mas ano ako sa kanya, mas matanda ako sa kanya. So, ayokong isipin ng family niya na what they call this, na ina-abuse ko yung isipan niya. Kasi nagkakilala naman kami, nung first meet naman namin, hindi naman niya alam na nagbablog ako eh. Papuntahin mo naman si Maxel Alvarado. Janet, Ramel Gomez, totoo ba? Jocelyn Ferrer. Janet Lopez, hello. Imelda Okias. Itong nanay ko talaga, oh. Siya muna papuntahin mo dyan, sana all. At, see, may video call. O, kasi nga, siya lang kasi nandun sa bahay nila, sa Malay-Balay. Kasi kumuha ng pinaupahang bahay yung kuya niya, since malayo kasi sila sa city. Yung bahay kasi nila nasa liblib pa. So, para mas mabilis yung pagpasok niya sa school and everything, gano'n. Hanggang inang live, wow, sana masaya ka sa... Oh, thank you, Kathleen Rail. So good ka na, supportahan ka na. Ay, siya yung kadate mo last time sa farm ng gabi na. Maisel, iba. Iba yung ka dinner date ko at iba tong sigay na na-meet ko sa bar ko. Vilo Carlos. Yun nga. Mama J, iba to ha. Oh my God. Mama J, Didias Edel. Taga ano siya, Malay-Balay, Bukidnon. Yung lalaki, so, no. Oh, sus. Ate Banch, my God. Yung last serious relationship ko. Pag sinabi mo serious, you are both open. You are both, basta parehas kayong open. Parehas kayong open sa family ni guy and sa family ni girl. Oh, girl ako, diba? So, yun yung masasabi ko talaga siyang legal and formal kasi alam ng family. Alam ng mga kaibigan, diba? Ganon. So, gusto ko, dumaan ako sa ganong process in respect dun sa family niya kasi saan siya nag-school sa Malay-Balay? Ay, hindi ko mo na sasabihin. Mamaya hanapin mo eh. Asa na ako? Ayan. Yan, nawawala na talaga. Olay Nita Gomez. You look so in love. Thank you. Kinigas naman si Ken. Thank you. Ay, talaga ba, Banchonak? Sana all. Kung pupunta ka Malibay, pasama ka kay Amanda, pero papunta mo muna dyan sinaguan, Janet Lopez. Hindi, okay lang din naman. Bioli Wabe. Siyempre, hindi naman ako mag-e-effort kung hindi rin ako, diba, interested sa kanya. Nina Progo, saya mo muna suyuin kanya. Oh my God! 10 years ago, at 2011 pa yung huli kong ganong relasyon. Ngayon pa ba ako magiging choosy? Di ba, Mama Je? Siyempre, kailangan gumawa ka rin. Hindi naman pwedeng maghintay lang ako, tapos wala akong ginagawang effort. Bioli Wabe, oo naman po. Ayun nga din sinasabi ko na mas gusto ko muna siya mas makilala pa ng gusto. Para na sa ganon, less disappointment, diba? Ayoko yung magiging kami lang after a month, after a week, dahil nag-away, wala na, tama na, nagkasawaan na lang, or, ganito pala siya, ganun pala siya. So, diba? Again, gaya nga nasabi ko, whatever happens dito sa process na ginagawa ko, hindi to magiging fault ni Guy. Why? Kasi ako yung pumasok sa kanya. Ako yung naniligaw, ganon. Thank you din, Bea. Diba, walang, hindi ako maiilang, hindi ako matatakot na baka may masabi yung family niya. May kasi ng salita ang lambing. Diba? Kasi baka mamaya may masabi yung family niya na ganito, ganyan. So, ayoko magkaroon ng mga ganong sitwasyon.
Lilibet Cabaluna, unta pamansin high school. Out from Cebu Badian. Ate Pao. Ka na pumunta sa kanila. Lilibet Cabaluna. Salamat. Kung sa kami. Thank you. Ate Judy Ganda na ang daming chururot. Natatawa ko sa mga post mo. Promise. Napapatawa mo ko. Mamaya tatawa kay Mama MJ. I'm gonna call you later, ha? Kilalanin mo naman para iwas disappoint. Yun nga, yun din naman. Diana Ampowam. Ang papatay mo dyan, tapos pag umuwi na siya, sumama ka para hindi ka maalangan. Maxel Alvarado. Kasi, may expose siya kaagad, for sure. Wala pa nga formal na kami. I mean, hindi naman formal na kami and legal. Kung legal na kami and formal, ilang kami dito nagbablog, halos lahat ng tao nandito. So, pag nakatutok na yung camera sa kanya, ma-expose na siya. Kung ma-shock yung family na, ba't ano yung anak ko? Bakit ganyan yung kapatid ko? Bakit ano yung kaibigan namin? Chururut-chururut. Diba? So, in respect din with him. So, na maintindihan nyo, kaya ayoko muna siya expose. Elizabeth Gelasio. Just may matanda na tayo para sa ganyan, go for it. Diba, Ate Tet? Thank you, Ate Lynn Rail, Ate Pao. Alam mo, thank you. Sobrang thankful ako, no, sa inyo, sa mga viewers. Dun sa mga viewers na tinuturing na rin akong anak. Right after mawala ng mama ko. Ang daming pumalit na nanay, ang daming dumami yung mga gustong maging anak ako. Maraming salamat. Thank you talaga. Magtagal kayo as long as naging happy. Kahit will be part of your beautiful memories, din naman lahat nagmamahal sa. Correct, Mama Jerry. I love you for that. Sige, agad-agad hanapan kita. Wait lang, ma. Maisel. Hindi kahit siyang, kasi natuto na ako from the past. Kaya siguro ganito yung nagiging mindset ko. I mean, para maging pure yung saya nyo, yung hindi kayo nagtatago ng saya, ng kilig, kasi alam ng family niya, alam ng mga kaibigan niya. Diba? Yung ganun. Hindi dahil gusto kong iyabang na approach sa akin. Hindi yung ganun. At least wala kang masasagasaan, wala kang masasaktan, wala kang maaagrabyadong tao. Kasi ang pangit naman na may boyfriend ako. Syempre kami, open book kami to all the viewers, diba? So, gusto kong ganun. Pumunta. Ikaw na lang muna pumunta. Ayan. Thank you, Mama Je. Gusto ko yun. Gusto ko explanation mo. I love you. Yung tanggap kayo ng family, pero ang pinakamasarap. Diba? Huwag mo muna expose, pero banding lang ba kayo? Kaya, imposible. Naku. Ate Bunch, maniwala ka sa akin. Yung mga kasama ko dito, imposible hindi ma-expose. Buti nga yung picture na nakuha nila sa akin, nakatalikod kami sa barko. Doon nakita ko yung papa niya sa barko. Konti timam siya para masanay siya, wag biglain para wala masabi magwala or relatives. Kaya nga, Ate Judy. Ilan taon ka na, ma'am? Basta wala pa 100. Tama, feeling proud dapat kung irarampa ka kahit saan. Okay naman, Ate Olive Castro. Huwag mo na expose, mabubuli agad yan sa AC Maya. Yun nga, daw gusto niya. Oo, nako. Daw gusto niya na pumunta dito kasi okay lang naman daw. Alam na nga ni Papa niya. Nagtatawanan nga raw sila nung sinabi niya na ganyan-ganyan. Sabi ko, kung sinabing girlfriend mo na ako, nasota mo na ako, wala pa naman tayo, sabi ko. Sabi niya, gusto mo tayo na? Sabi ko, agad-agad. Sabi ko, ayoko nang ganun, sabi ko. Kailangan, di ba? Hindi, ayoko rin naman panghawakan yung sinabi niya lang. At least gusto ko ako mismo yung makaalam. Out mo na ko, ma'am. Sige, Ate Miriam Vargas, ingat po. Love you. So, yun. Naku, imposible. Lahat kami dito, kapag merong importanteng bagay na nangyayari sa isa naming kasamahan, gusto namin yun i-share. Hanggat maaari. Arte pa.
Elizabeth Gilas. Parang naririnig ko rito yung ano mo, yung boses mo, Mama Jerry. Pasampala lang sa'yo, Mama. So, jowa ka na. Ala? Hindi pa kami. Kayo maingay. Yung arte-arte ko may natutulog sa gilid ko. Mas okay na po, alam mo na ng family for respect. Okay sila go. O diba, Annalyn implika. Sa kahit saang aspeto naman, ganun eh. Hindi por, lalo na bex ako, syempre, diba? Alam mo naman, ang mata ng nasa paligid, iba. Ang isip ng mga mapanghusgang tao, iba. I love you, Ate Judy. Yung lalaki nga dinala mo, kumakain kayo sa yung gabi bago kayo magpunta ng Cebu. Hazel Pakot. Yun, matagal na kami noon. Matagal na kami na nagkakausap noon. And yun, mas adult talaga yun. Ito kasi, 19 yata siya. 19 pa lang ata. Diba? So yung kadate ko sa, way back January pa yata kami noon. Ate Hazel Pakot. January pala nag-uusap na kami, no? Nag-uusap. Pero wala nangyayari sa amin nun. Swear. Alam niya yan, wala nangyayari sa amin. Usap, kwentuhan, magkikita sa diskuhan, magiinom, ganun. May ganun kaming, kwentuhan tsaka tsikahan. Ang dami naman, ha. No, yung iba kasi date-date lang, landi-landian lang, kalandian mo lang. Hindi na usap Hindi naman ako pakipot. Hindi ko naman sinabing, yun nga, Papa Arthur. Siyempre gusto ko muna ngang ma-open up na okay lang ba, na kami ng anak nyo, yung ganon. Again, kasi siyempre ako yung mas matanda. So, di ba, dapat ako yung kikilos. Kunyari, kasi iba yung babae-lalaki relationship eh. At iba rin yung sa Becky at lalaki, di ba? So ayoko kasing dumating yung time na baka mamaya dahil hindi ko sila na-meet or hindi ko sila nakilala at hindi na i-present ang maayos ko sino ko na di umano jowa ng anak nila. Mamaya isipin, nagpupunta dito, hindi nagpapapasok sa eskwela, o di ba? Ayokong maging reason out yun ng kung ano man yung mga ginagawa niya. Diba? Hindi ko rin naman alam kung ano yung mga extracurricular niya doon sa Malay-Balay kasi hindi ko pa nga talaga alam lahat tungkol sa kanya. So, gusto ko rin naman muna malaman, makilala ng maigi, ganon. Hi, Lilian Hernandez, Marisa Bicong. Ano ka, te? Tara na, dula na. Tagal ni Atinis matapos. Siya magluto ng gulay. Si Atinina. Ready ko lang. Judy Ganda, ito na nga sabi niya. Since siya lang kasi dun sa bahay, yung apartment na inuupahan. Ang gusto niya, since wala siyang pasok ng Saturday, Sunday, overnight ako doon. May mawala pa ba sa akin, Ate Judy Ganda? Sige nga. Well, kasi pag ikaw pumunta doon, at least makilala ng family at kung meron siya, makilala ng family niya. Ako uuwian ako din sa 20, we deserve to buy, maiksi lang ang buhay. Correct, di ba? Let's just be happy. Ayoko ng stress. Ngayon, kung di magustuhan at hindi pumayag, then it's okay. Then go. Di ba? Ganun lang kasimple. Marisol Ibanez. Kasi hindi naman pwedeng ipilit ko. Kasi una sa lahat, may ano siya, may parents siya, 'di ba? So, ganoon lang. Thank you, Lilibet Cabaluna. Yes, life's so short. I want to be happy. I want to enjoy. To enjoy what I want. Ganon. I love you, Ate Nina Fragoso. Okay ka na? Baka masarap pakiramdam mo. Nawala na tuloy yung iba. Sabi, ang lambi lang kasi ni Ma'am Shu. Hindi pa namin nakikita. Oh. Basta pag ready na kami and everything is okay na.
Neris Amican. Sana siya na. Sabi mo kalala ko talaga. Eh, Kung mag-comment, Bali, nagal mo na ako akong ba? follower. Love you, Ma'am Shi. Thank you, Neris Amican. I love you too. Uy, alam mo ba? Alam nyo ba, guys, napaka-importante sa akin ng mga comments nyo. Kasi, through your comments, Parang kisami ganon. parang kasama. na-express ko rin kung ano yung feelings ko. Tapos, kasi through talking, through conversation, makikilala mo isang tao. So, gusto ko ganun. Tayo, every time na nagla-live ako, we are discussing something, mas maganda yung ganun. Huwag kayo mahiya mag-comment. Very good. Thanks God, Ate Nina Progoso. Love and be loved. Thank you, Winnie Valdez. I love it. Have a weekend with him. Talaga ba pa, Arthur? Papadala mo yung pamasahe ko. Tsaka yung baong kong hopya. Sarah Jane, hello. Bilang isang nanay, tatagal at may peace of mind pagkasundo mo yung family kaya start mo sa pagbanding sa family niya. Annalyn Implica. Yes. Kasi, alam mo, until now, yung family nung ex ko nung huling-huli, 2011, way back 2011, okay pa rin kami, magka-chat pa rin kami. And yung pamangkin niya, hindi naman baby, parang 1 or 2 years old yata yun. Yung pamangkin niya. Ilan taon na ba ngayon si Princess? Basta mga 3 years old na yata siya. Or 2 years old, mga ganong edad niya. Sa amin na yun, kami nag-aalaga. Kapag galing kami ng work, pagising namin kami magpapakain sa kanya, magpapaligo sa kanya. Kinalakihan niya ako na until now, ang tawag niya sa akin, Mami. Kasi yung ex ko, yun yung daddy niya. So, yun. Thank you, Rexy Gayan. Rosalie Paredes. Thank you, Bunch On. Ako, sana nga. Shirley Amin. May dilig, sana all. Sherry Ay, ganun Ragos. manidad, para di ka antukin. Linrail, thank you. Binlo Carlos, Jude. Ay. Aray ko. Oo naman, Ate Nina. I will guard it. Julia Sagaribay, Fio. Yes, Leonida Mariaga. Alcora, okay. Ano lulutuin mo? Nagmani ka na naman. Aha. Nandito lang kami sa tambayan ni Mama Sita. Akala ko kagabi wala tong cover. May tarapal pala. Sabi ko umuulan. Ano to? Dapat may ano na to. Malagyan na ng pwesto. Thank you, Alcora Okit. Piliin mo lagi yung masaya. Opo. Yun na lang talaga yung panghahawakan ko. Salamat. O siya, eto na nga. Sa mga nakachismis ko ngayon, thank you. Sa mga nabigyan na stars, thank you. Meron lang akong spread your wings. Thank you, Ate Yam. I love you. Ramdam ko yung salita mo. Ramdam ko yung mga message ninyo, nakakataba ng puso. I know, na kung nandito rin ngayon si Mama, alam ko hindi nang gusto niya. Na ako naman, na-enjoy ko naman, gusto ko ma-inlove ulit, gusto ko magka-boyfriend, gusto kong, yung ganon feeling. Thank you, I love you mga moms. Thank you for not skipping the ads. Thank you for sharing this live. Thank you for supporting me. Sa kung ano yung magpapasaya sa akin. At ganon din ako sa inyo. I love you!